Welcome to Mazda Pampanga. Looking for 7-seaters? Tara! Here's our CX-8 model and meron din siyang kasamang smart keyless entry. Pag nasa inyo po yung susi, pwede nyo siyang i-lock and unlock. I-click mo lang ito, button. Pag tumunog siya, pwede mo siyang i-unlock. Then open. Then meron na din tayong power touch down and up na windows. And also power side mirrors. We have also 10 Bose speaker. Then power seat na din ito. Meron na din siyang kasamang memory seats. Push start na din po siya. Brake, then push start. Then ang maganda kasi kay Mazda, malambot na yung steering niya. Kahit isang kamay, pwede siya. Meron din siya kasamang 360 camera view, front and back, and side na din po siya. Then, naka-wireless charger na din siya. Once na nilagay nyo dito yung phone nyo, automatic mag-charge na po siya. Then, meron na din siyang kasamang sports mode. Then, touchscreen na din po itong ating infotainment. Then, meron din siyang kasamang auto hold, electric parking brake na din siya. Then, may cup holder na din siya dito. Ito yung kanyang storage box. We have also Type-C, USB. Electric sunroof na din siya. Then, meron siyang kasamang lagay ng sunglass. Halimbawa, may sunglass kayo, ayaw nyo magasgas, pwede nyo ilagay dito. And maganda din kasi dito kay Mazda, meron siyang Apple CarPlay tsaka Android Auto. Yung Apple CarPlay niya is wireless na siya. Yung Android Auto with cord pa din siya para magamit mo. Dito sa ating second row, meron siyang kasamang sunshade. Pwede mo siyang i-sara tsaka i-open. Then, pwede mo siyang i-fold 60-40. Once halimbawa lang naman sasakay dito, pwede mo siyang ma-fold. And yung dito sa ating liftgate naman po is power liftgate and also hands-free na din siya. Once nasa inyo yung susi, pwede mo siyang i-kick. Kagaya po nito. Then, ang maganda kay Mazda, malawak yung kanyang trunk space. Meron din siyang kasamang height adjustment. Halimbawa, mas natatangkaran ka dun sa liftgate mo, pwede mo siyang i-adjust. Long press mo lang yung kanyang button na liftgate. Yung ating headlamps is LED na din siya, automatic labeling, and also auto-dimming na din siya. Then yung wheels naman natin is 19-inch bright aluminum alloy wheels. Yung ating engine naman po is 4-cylinder. Yung ating horsepower is 190, then yung ating torque is 252 Nm. At maganda kasi kay Mazda is Skyactiv G na yung kanyang engine. Meaning ng Skyactiv G is fuel efficiency and also more comfort and less vibration. Ang SRP naman po natin dito sa ating CX-8 na 7-seater is 2,390,000, pero meron siyang discount na 150,000. So ano pang hinihintay nyo? Mazda na! I'm Andy Di Mabuyo, Service Advisor and Warranty Processor of Mazda Pampanga. To ensure our customer needs is properly addressed, we must truly understand their needs through active listening, direct questions, and data analysis. Ang ginagawa po naming way is pinakikinggan po silang ng mabuti kung ano po yung mga problema nila sa mga unit. At inuunawaan po namin yung mga problema nila at ginagampanan po namin yung mga trabaho namin para maayos yung mga problema ng mga client namin. Our core principle for achieving
customer satisfaction is sympathy-driven problem solving. Which means po, dinalagay po namin yung mga sarili namin base po sa sitwasyon nila. At nagbibigay din po kami ng personal na way based po sa mga kailangan nila. Pumunta po sila dito, let's say po 3 hours po yung service nila. Meron po kami dito ang customer lounge. Kung gusto po nilang at least ma-relax po, kung gusto nilang pumunta ng mga malls. So kami po, personal, hinahatid po namin at sinusundo yung mga client namin. Nakakataba ng puso. Siyempre po, hindi lang po trabaho. Isa po din po itong pribilehiyo na yung tiwala nila sa Mazda Pampanga, pinapalagan po namin ng mabuti. Continuous learning po from service managers up to technicians. Lagi po kaming nakahanda. Nag-aaral po based po sa mga features ng mga sasakyan. Para at least po, pag pumunta po sila dito, ready po kami sagutin yung mga pangangailangan nila. Nag-gather din po kami ng mga customer feedbacks para at least may mga batayan po kami kung ano pa buhay yung kulang sa amin. Para po next, ma-improve pa po namin yung service na kailangan po nila sa amin. Makakaasa po yung mga bagong client namin na pagbubutihan pa po namin lalo para po ma-provide namin yung mga pangangailangan nila sa mga before na namin na client. Maraming salamat po sa mga nagtiwala po sa amin dito sa Mazda Pampanga.